Malawak lagi ni. Tapos wala kayo. 2, 5, 5. Wala kayo. Pangalagan. Wah, si Tay. Si Apollo. Ay. Okinawa Resort, guys. Sobrang linis ng tubig. Pampanga. Di ba ngayon? Di naman siguro. Nasa northern part of Cebu tayo ngayon, mga peeps. Basta
basta napadaan lang kami dito. Okay lang naman, hindi crowded. toilets. Libre. Malinis din naman. Yan yung resort sa
maganda din naman yung style nila. Okay ako dito. Approve. Rate 1 to 10. Syempre 10. Kalikasan. Ano nangyari na? Siyempre, may bangkang walang tao. Diba? Kung may bangkang walang tao, yung pera din naman may tao. Joke. Bye-bye. Masaya dito guys. Siyempre Pilipinas, masaya. Diba? White sand. Dito din naman yung Costa Blanca.